Hi mga kasipag, ng araw po sa ating lahat. So meron na pong nagtanong sa atin dito, ito si Sir Pong Pulgao. Shoutout to Sir Pong, ang tanong nyo mga kasipag, Kuya Chris, bawal ba gamitin yung mga sound effects sa CapCut, pang vlog or gamitin sa Facebook page? Thank you po sa sagot. Yung tanong niya sa atin mga kasipag, bawal ba itong background music or sound effects dito sa CapCut gamitin dito sa Facebook o sa YouTube? Susamahan ko na lahat mga kasipag, Dito po, pwede naman po siya mga kasipag. Pero hindi ko po siya advisable sa inyo mga kasipag. Kasi nga possible po kayo dyan na madedetect po kayo may copyrighted po yung iba dyan. Sound effects, tsaka itong background music. Alam nyo naman po si Facebook mga kasipag, napakasilan niya about sa content video mga kasipag. Maliban na lang kay YouTube mga kasipag. Kahit narrator voice mga kasipag, hindi natin voice mga kasipag, tanggap yan ni YouTube mga kasipag. Kahit overly picture mga kasipag, tanggap po yan ni YouTube mga kasipag. Ito si Facebook mga kasipag, may tinatawag no low quality video mga kasipag, meron siya mga ganun mga kasipag, hindi niya halos isasuggest, i-recommend yung ating content video pag hindi po ito original or plain authentic video mga kasipag, gusto niya po talaga na original, gusto niya po klaro mga kasipag sa atin, safe mga kasipag. Hindi ko po advisable, pwede nyo pong gamitan pero hindi ko po advisable, maganda lang po yan for TikTok yang sa CapCut, mga sound effects, art, background music. Yan lang po mga kasipag, sana po nakatulong, share nyo po ating video at follow nyo po ating Facebook page.